Good morning, good evening, good afternoon mga katoktok, ano? So, Toktok Riders, surprise! Ano kaya? May ganon, may ganon. So, sa video ito, umorder tayo ng Wendy's. So, pwede po tayo magpabili ng mga food po. Cash on delivery po, meron lang po additional 40 pesos. Kung natatakam po kayo sa mga pagkain po, pwede po tayong magpabili po sa mga Toktok Riders natin. So talagang napakasarap naman ng Wendy's. Wendy's, baka naman, Wendy's, baka naman. So, syempre po, do not forget to like, share, at mag-subscribe na rin po kayo. I-click nyo na rin po yung bell button para ma-notify po kayo every time po may bago akong upload na video. So, weekly po kasi, naglalabas po tayo ng video para makatulong sa mga riders at saka mga operators na rin. Yon, kunyari naman, magpapalakpakan kayo. Yung video to ginawa natin para naman ma-motivate, ma-motivate ang mga kasama nating Toktok Riders. So, may pasurpresa si Mayor. So, siyempre, simulan na natin. Intro, pasok! Si Sir John Rick ang ating Toktok Rider na nakuha para mag-deliver. Asan po yung item, Sir John Rick? Ito. So, ito po yung order natin. Ito po yung order natin na Wendy's. Yun. So, gaano katagal na, Sir John Rick, kayo nagtotoktok? 1 month. Marami naman, ano po kayo? Full-time or part-time po? Full-time po. So, under po kayo ng direct po or operator? Operator po. Saan po kayo nakatira, Sir John Rick? Marikina. Marikina. Pang ilang delivery niyo na po to? Tatlo pa lang sir eh. Pangatlo. So, napansin natin na walang insulated bag si John Rick. So, Sir John Rick, gusto niyo ba magkaroon ng libreng insulated bag? Oo, so si Sir John Rick ang isa sa maswerte natin, maswerte natin. Magkano ba po usually pag purchase po tayo sa operator natin ng insulated bag? 2,000 pesos po at ibibigay po. Wait lang, Sir John Rick, ha? Ay, swerte naman natin. So meron ba po kayong message habang kinukuha ko po sa mga advice po sa mga Toktok Riders? Hindi, ano lang, sipag lang kasi paunahan lang sa pindot. Kasi minsan nakukuha ng iba pag may booking. Paunahan lang ng pindot sa tsaga lang. Kahit mainit. Oh, dyan na agad. Ay, salamat sir. Ayan, so ito sir, mga katoktok, so ibibigay natin to na kay Sir John Rich, yung Toktok official bag. At saka syempre meron din, yan, ipakita ko. Yan may uniform na tayo Meron ng uniform. Sir, thank you po. Opo, so may message naman po kayo, Sir Julich. Mabuti naman po, meron kayo pang abono po. Meron naman sir, kailangan may pakibani ka kasi may mga DOT, 2,000 ganun. Dapat may mga 2,000 ka na pakibani. So yun mga katoktok, advice ni Sir John Rich, dapat po talaga meron tayong pocket money para po pag may magpapabili po, cash on delivery. So, alam na po natin, Sir John Rich, na pag nag-cash on delivery, meron po pala siyang ngayon na plus 40 pesos sa trip. Expression sir. Pati po yung cash on delivery. Hindi ko pa alam sir. Ayun, so bagong-bago lang to. Kasi nag-update kasi yung Toktok ngayon na umaga eh. Oo, so bagong-bago siya, meron ng plus 40 pesos Plus 40. Oo. Cash on delivery. Cash on delivery.
So, pinapakinggan na po unti-unti yung mga request ng mga Kasi sir, Ito po yung tok-tok bags nyo. Thank you po. Yan. So, Tapos ito po yung long sleeve. Yan. Tapos yung aking kautangan. Magkano ang aking kautangan? 1390 po. 1390. So ayan na, may pasobra na Sir June Rich. So 1,500 po yan. Oh, thank you sir. Oo. Salamat sir. Oo. Salamat. So siyempre may sobra pang 100. May tip pa po. Yan. Para naman po ma-motivate ang mga ano natin, Thank you, mga sir. Thank you. kasamahan.